Hi, welcome to my YouTube channel, Manoy A. Update natin yung result sa April 15, 9 p.m. draw. Yung result is 546. So, yung combination natin is 514 lang. Nag-slide yung combination natin sa 9 p.m. draw. Forward tayo para sa April 16, Friday. So, sa April 16, ito yung pattern guide box na ginawa ko. So, based sa pattern guide box, ito yung nakuha ko na pairing 48, 05, 94, 09, 12, and 37. So sa 48, 814 yung probables. Sa 05, 205, 503. Sa 94, 794. Sa 09, 096. Sa 12, 129, 212, at 211. Sa 37, 375, 347. So, ito yung probables ko para sa 2 p.m. draw. So, kung may gusto pa kayong idagdag based sa pattern guide box, pwede rin kayong kumuha ng sarili nyong pairing tapos kayo na rin yung mag-fill up sa missing number na X. Okay, so hanggang dito na lang at maraming salamat sa lahat ng mga followers ko at viewers ko sa aking YouTube channel. So don't forget to subscribe and like and turn on the notification bell para updated kayo palagi sa mga videos ko. So good luck everyone para sa 2 p.m. draw and thank you very much.